Naimbag ngal daw yung aming kakabsat. Ito itipok mapugisan tayo. Itipok is di balasan. Kaunti na sakit.
Kita naman. Nasiputan dia. Setelah pukis mau kecil lagi tidak. Guna. Pukis di pelasan. Kita itu man.
Ayan. Maya pa, umisim mo. Kung umisim mo naman, balik. Mayat. Ayan. Kaya mapugisan dati pa rin. Basta kita mo muna dyan. Uy, basta di clipper ah. Mabalin to pumarang tigas na ng Pilipinas sa tao. Ito iskila. Yan. Tani ko at tinala ka pa rin. Burlington. Ay, burling to. Then, gusto mo ba? Ay, Diyan lang murdong. bumatak naman, mag-uawid na tao para gusto ko. Uy, tako ah. Ikatangan di ay USB ko na daw. Datay ko ah. Kalakari ito charger ay cord na ko ah. Masapol natin transformer. Ayun na, 1 to 20 tayo. Ito dyan, Pilipinas. No, di dyan USB ka no. Ako pa yung napadas. Habang masapol ito transformer. No, ada ka dito ay mapalain. Panggajay sa baling ang kuryente, mapalain datanoy. Dati na yan. Awanti ko nang nga ni nailaw, nalipatak. Hindi ko na mauna. Mapuran. Kasi lang ang muday ito para pupukisa mo tayo tayo. Makikita ito yung Europa. Yeah. So, the best, ramidin na tatanga automatic. Gadjas, di jay, Maya ito, di dyan, gadjas. Good. Siyempre, kung di taado di makaliplipat di jay, ano ko, napura na jay, ko. Talaga mo eh. Sa malipatan eh. Ayun na, di dyan mo ito pa ka na. Namaksa. Ning! Yung kabin mo pa yung magic transformer. Ay! Kasi ay! Naksilta. Lagi jay. Nyaw awit lagi kakayong usaran day jay nga kwa. Power tools. Yung baga naman eh. Yung diretsong i-connectar. Isaksak. Uy. Kami nyo pa na ito transformer, transformer ito pang ikabilan nyo. Awan. Dahil kung nata nga tumulong dalagi na duma, malipatan damit diya eh. So, ay, binaybay ang dakla ko man. Yeah. Tulungan ka nga raw. Muna rin ni, nabura na eh. Sa nung ito ta. O ano na? Wala.
Pagsakan dati kaya makakita man na yung tawar orang daw nga iksubli. Kaya buy-buya. Oo. Kaya ta siguro makitaan na, nagsumataan. Sa tayo sa Europa. Hindi ako muna ka na. Magtiro ka lang. Basta no, na nairwa mo, I mean, kanayan nga isulti pukis. Oo. Kaya mo na. Purisin mo. Yung iso nga mapuwi. Pabayag no, maminsan di ay bayo-baloy ti pugis. Lang subali man yung akuan, pamayan. Mabla ako doon makakita tayo. Kita mamumi ka. Ito yung buo na ba? Hindi mo. Hindi mo. Hindi doon malasin dara. Hindi. Tapno ranya di may kasta tabok, mayangin nangakaluban di mata safety. May nato. Kay jay ruar ke yang inangin na kal mapantasangaw Masulot to mo to. maitlat ta. Ang nga masaraan ta panagkita. Ay, hindi ka mayata na. Una. Dahil ito nakakapsat ti pukis ti balasan. Ang mayata. Dahil ko. Mayatin, parangin na kita ikaw nga pagkatok. Maganda.
likod. Mayroon to. Thank you for watching.